when I assumed office in 2013, I inherited a 1 billion loan that was incurred by the previous administration. And katong 1 billion loan was partly to buy out the contract sa BOT sa Cogon Market. Kay initially, ang Cogon Market was under a BOT deal. Purportedly, the city would not spend anything, and then ang cost of the project would be recovered by the project proponent from the project itself, no? So, unfortunately, dili makuha sa project proponent ang guaranteed yield because the rentals were not enough. The rentals from the stalls were not enough, no? So automatic man na sa BOT contracts nga mo top up ang project owner. So while the city did not spend for the project, pero ang project proponent, ang builder, naasa siya guaranteed yield, no? Para di sa siya malkansi. Kinsa may mo sugot nga mo project siya nga malkansi. So naay clause diha nga kung kulang ang iyang revenues from the rentals, mo top up ang syudad, ulian sa syudad, no? So di man ma-increase ang rentals sa stall, so the city kept on topping up, no? Abono. And then the situation became untenable. Kay kanang pag-abono, di man na nimo matago. Kay na may report sa treasury, pilay gibayad sa project owner, no? So while the project was initially represented as dili mo gasto ang syudad, walay puhunan ang syudad, walay gastuhon, the project will finance itself in the end, did not materialize. So the city kept on paying. So what did the city do? It borrowed money from Land Bank, no? 1 billion, para mapalit katong kontrata. Para wala na ibayaran. Kay bayaran naman ang builder, no? Sunod, naasa dayo'y portion nga gigamit para sa overpass. Kanang diha sa likuan o kining Dinis Carmen, no? Now, muna sel, no? And this year, gamay na lang ang balanse. Wala na 50 million siguro, or basig fully paid na. Now, and then came this pandemic, and akong estimation nga apektado magyod ang atong revenues sa city. And then naa ka ng Mandanas ruling that where by 2022 the LGUs will begin to receive what had been withheld over the years, no? So naatay windfall receivable ang tanan LGUs all over the country by January 2022. 30-40% addition sa IRA. Now, so I thought nga naatay mga projects nga lisod na to i-defer. Kanang voluntary. Ang voluntary, nahimong pareho na siya sa dump site. Pareho sa dump site. In the beginning, it was convenient kay dool ra kayo, pero ang dump site became illegal. Kana sa voluntary, if not properly handled, delikado na siya. So, muna sel nga, I created a team to conduct a study para sa voluntary, no? And we were appeal ang mga private sector representatives, and the consensus of the task force was i-redevelop ang voluntary,
And ang redevelopment cost would be around at least 500 million. And mas gwapo na siya dayon. Mura na nag-condominium. Kanang mga bago, modern, karon nga mga sementeryo. No? So, kanang gipropose ako nga loan para kada partly sa voluntary and partly para pod mahuman nato ang atong mga projects nga magakabalaka ako nga with reduction sa revenues on account of the pandemic, basig dili mahuman, no? And desidido magid ko nga humanon, no? Muna nga nagpropose ako anang loan. Now nakasabot ko nga naay mga komentaryo diha sa council ang pangutana nganong patay para mas patay ang atong utangon, no? Now I hope they realize nga kaya ang ilaro nga idea nga mangita na lag mabalhinan. Pwede man dali ra man na mangitag mabalhinan, pero the problem is ang voluntary. Di mahimo nga imong pasagdan. Kay simbako og maggrabe ka na sel, delikado katong mga chemicals diha nga mo affect sa atong tubig and mas problema sa syudad. And wow kayo for a city like Cagayan de Oro, pareho ra gyapon lagi sa dump site, no? Nga dai pangutana nganong ato mang ibalhin pa ang nganong mag-create pa mag landfill. Kana naay mga members karon nga who did not support me that time in my first term, no? And they did not realize nga katong dam site had caused severe problems dinhi sa komunidad. So kuan kana I have explained to them already, and pati sa Clenro, and I hope nga kuan sila. Now, of course, ang kuan ro diha, no? Actually, the city can borrow up to more than 7 billion ang atong borrowing capacity. Kay tungod sa atong kuan, no? Financial standing. Ang atong borrowing capacity can go as much as more than 7 billion. But I am not availing of that. Ang ako is just 1 billion to help us. Now, we're pushing through with that, Sel, no? And molagi, I hope nga ang City Council would support me on that. Now, ibalo ko na yung mga komentaryo, and mabiya na istorya mi ni Vice Mayor Kikang Uy, and I hope that they'll see it the proper way. And I am even willing to discuss with them in public the merits and demerits of my plan. I am willing to discuss with them in public. Asa daw mangutang, sir? Follow up? Sa land bank. Land bank. Kaya ang gobyerno can borrow only from either land bank or DBP. Now, I asked both land bank and DBP to give us a quote, and we felt nga ang terms offered by land bank were better, much better. Okay. So, I think kumpleto na to siya nga. Ako taas na ko explanation para masabtan, no? Kay dili man ni simple lang alone. This is to solve a problem sa voluntary. Di ko gusto nga when I step down in 2022, biyaan ako ang voluntary nga problema. Pero kung gusto nila nga that will remain a problem, that's their call. Basta ako, giklaro ko ang akong posisyon karon, gusto ko sulbahon ang problema sa voluntary. And if they don't go with me, bahala sila. Thank you. Sigurado ko, pag abot sa kampanya sa 2022, muna ang ilang i-diskurso nga atimanon ang voluntary. Sigurado ko, anak, kay mo naman nakaroon ang problema nato. Lugar na solve na nato ang dam site. Ang Divisoria is, Lunhaw is plastado. Atong hospital, walay problema, kaloy sa Diyos. Tiwasuno na lang. Kanarang voluntary ang problema. Now, doon ay kuansad, na nagkomentaryo, anong di man nato
Ganun para mas patay nga kanas buhi unta kanang sa drainage program panalitan. Abi ninyo sel, no, kanang drainage panalitan. There is such a thing as resource allocation. Sa gobyerno, you have to realize, sa gobyerno as it is in the private sector, you have to learn how to allocate properly. Your limited resources, you have to allocate them. Kini ang plaster na to, etc. No, na ay mga projects that can be funded or are better funded sa national level. Why? Because they are very expensive, and two, because part sila sa deliverables of the national government. There are also projects nga iya sa LGU nga kuan kay devolved na muna panalitan kanang classrooms. Kung magsalig ka sa national government sa classrooms, walay imong maabtan. Gamay naman kayo ang allocation sa national government for classrooms. If we had done nothing diya sa classrooms since 2013, I'm sure by now, mas grabe na ang shortage. Now, on the other hand, because of what we did, we have built more than 700 classrooms already. Natabangan na to ang national government. Nabuhatan pa na to bagong campuses ang mga eskwelahan nga mga annex lang. Karon more than 20 new campuses. Mga kadalanan that we have opened up, di man na mahimo nga isalig nimo sa national government. Napa, flood control na to sa atong mga suba. Di man mahimo nga isalig mo na sa national, kay wala ka na sa menu ba pa sa national government. So, kanang mga flood control, ang problema lang sa atong flood control kay na ay mga implementation problems. Mga bara sa pag-implement, no? Because of the lack of cooperation on the part of some landowners and some stakeholders. Okay, so balik ta sa COVID, so tas to nga discussion, and I think dagan sad nga balita to. Now, balik ta sa COVID from Angie Giapon. Plano o comment aning naay limitation sa fireworks display o guban pang kalihukan aning Christmas season. Ang city ba na gihapay fireworks display tugutan ba gihapon kini nga makasaksi ang publiko considering sa protocol sa mass gathering. Fireworks display, sir. Sir. I don't know kang Eileen San Juan, no, kay kanang mga hinanang mga activities siya may ga-organize, no, pero I'm not aware of any fireworks. Pwede sa fiesta and ang akong madumduman fiesta og sa Pasko naa man gyapon, pero these were in the past sponsored, no? Sponsored by either SM or Centrio, no? Sila ga-sponsor, and ato lang ga alalayan kung asa buhaton. Now, if they want to hold similar kuan, we'd be happy to help them. Pero mulagi, given the situation, the economic situation, and then naapan ng prohibition sa mga mass gatherings, medyo bikil, no? Although pwede man nimo i-spread ang tao, kay ang fireworks di man kinahanglan nga naara sa usa ka lugar. Tungod. Pwede man nga i-spread nimo ang tao, pero operationally it's going to be a challenge.